Anong nangyayari sa pamumahay ko? Nagpapanik ang mga matang ginara ni Mrs. Sejuco, ang garahe at ang garden. Nagkalat doon ng ilang unuparumadong polis. Ang iba pa ay may hawak na armalite pero lahat armado ng hand pistols. Ma, sa loob ka na lang, please. Nilapitan to ni Joseph. Ipapaliwanag na lang ni Kuya Iking sa'yo. He's inside. Inihabili na lang niya ito sa isang kapatid, kay Dominic, para ihatid sa sala. Pagkatapos ay muling bumaling siya sa kausap na polis, si Senior Inspector Enrico Katindig. Sabi na nakausap naming witness, isang Orlin Tenejero, nakita pa niyang pumasok si Miss Endaya sa banyo. Sinubukan niyang habulin kasi para daw umiiyak at gusto daw nitong matiyak na maayos ang pakiramdam ng fiancé ninyo. Nang daw siya sa pintuan ng banyo, kumatok siya. Narinig pa niyang may sumagot na saglit lang daw at lalabas na. Tapos, may naramdaman daw siyang mabigat na humampas sa likod niya. Kahit nangihina ang katawan at nahihilo, nakakuha nitong magmulat para, para tignan kung sinong may gawa. Nakita nilang lang doon itong may isang lalaking buhat si Miss Endaya at may isa pang babae na tila nagpapanig dahil ang pagkakasabi na dulas daw ang kasama nito at humampas daw ang ulo sa lababo at itatakbo doon nila sa ospital. Pilikit niya ang mga mata, tila nang hinang kanyang tuhon. My God, they hurt her. Any leads kung saan siya maaaring dinala? Well, ang sabi ng guard ng Highlands, dumiretso yung van sa direksyon ng Alfonso Cavite. Doon din nakita na abandon yung van, kaya nakikipag-coordinate kami sa pulisya para mahanap kung saan maaaring dinala ng suspect ang biktima. Paano kung gumamit sila ng ibang sasakyan para makalayo? An invisible hand was constricting his heart. Naisip naman yan, kaya kami nag-set up ng ilang checkpoint sa mga exit points ng Alfonso. Tumangawa si Joseph. Sige, sir. Kung kakailanganin, I will be on hand para sumama sa paghahanap. Kinamayan niya na nandalamig na mga kamay ng ospesyal. We are doing all we can, Mr. Sijuko. Parinigurado nito. Ingatan mo na lang muna sa ngayon ng sarili mo. I believe pati buhay mo threatened. I will leave two of my officers para sa dagdag na security nyo rito. Nagpaalam na ito at umalis. Nang masara ng gate, nagtungo siya sa loob. Inabangan siya roon ng kuya niya. Sef, kumain ka na? Tapos na kaming lahat. Ayan ito. Kuya, hindi ko yata kayang kumain? Iling niya. You have to eat. Inakbayan siya nito para igiya patung kumidor. Halika, sasamahan kita. She will be fine, right? Tumingin siya sa mga mata nito. Sa lahat sa kanila, ito ang may pinakamaunawaing mga mata. Kaya bagay talaga rito ang pinasok na bukasyon. Of course. Pinisil nito ang kanyang balikan. Sinabayan nito yon ng panalangin. Dapat okay lang si Megan? Kuya, pwede ba kitang makausap? Tumunghoy siya mula sa pagditig sa tubig sa swimming pool para tumingin sa nagsalita. Si Noel iyon. Oo naman. Inaya niya itong maupo sa tabi niya. What's wrong? Kahit may sarili siyang problema, hindi siya insensitive para hindi mapansin na nanlulumo ang kapatid. It's Grace, kuya. Biglang naging interesado siya sa sasabihin ng kapatid. Kuya Peps, I'm sorry, hindi ko kagad sinabi sa'yo na na-girlfriend ko si Grace. Oh my God! Tangi niya lang nasabi na magliwanag sa kanya ang maraming bagay. They have grown so used to calling him Noel. Nakalimutan niya na Edmond nga pala ang totoo nitong pangalan. Ito rin malamang pinangakuan ng babae ng balita tungkol sa pagpapropose niya ng kasal. Pero parati niya tong pinipilit na wag mo nang sabihin sa yung tungkol sa amin dalawa. Baka daw magalit ka. Yun pala siya na nagtapat at alam mo na may fiancé ko na siya. Pero hindi niya rin nilinaw na ako yung ibig niyang sabihin. Huminga lang siya ng malalim. At tinintay na sinundan nito ang kasasabi lang na kwento. Lahat ng lungkot sa inyo ni Ate Meg parati pinapa pinapakwento sa akin. Sinabi lang niya kasi daw baka isipin mo, nagahabol siya sa iyo kaya hindi kanya tinatanong directly. Ang huling impormasyon na nahingi niya sa akin ay yung tungkol sa lakad ni Ate Today sa Tagaytay, tsaka yung cellphone number. Sumubsub sa dalawang kamay. Kuya, I'm so sorry. Kung alam ko lang na nagkakaganito siya, mas iningatan ko sana yung mga nasabi ko sa kanya. Hindi mo kasalanan, Noel. Niyakap niya ito. Kilala ko din naman si Grace and I know she can be very charming and sweet kung gusto niya. Yun nga lang pare-pareho naman tayong nagulat sa maling pag-iisip niya. Mahinala ako kung saan nila po pwedeng dalhin si Ate Meg. Tumong ito. May pinuntahan kasi kami minsan na bahay sa Maytanza. Malaki yung lugar pero malayo yung nag-iisang kapitbahay ng property. Sinabi pa niya ideal daw ang lugar na yon kung sakaling may gusto siyang kidnapin. Akala ko nga nagbibiro lang at ang naisip ko... Akong balak ng itago dun kasi nga medyo patagong relasyon namin. Eh ang layo ng tanza sa Alfonso ah. Napakunot ang noon niya at parang lalo siyang kinabahan. Diyos ko, nalusutan nilang checkpoints? Siguro kuya, tumungo ito. Pero teka, paano ko malaman ni Grace na nagsusumbong ka sa akin? Mahal na mahal niya si Meg pero hindi naman niya kayang isapalaran ang kapakanan ng kapatid. Kaya nga sana kung pwede na nating puntan yung police chief, Sasamahan ko kayo sa lugar para mas mabilis. Bago pa mahalata ni Grace na may maling nangyayari sa mga plano niya. Kung ano man yon, Huwag na, Noel. Baka madamay ka pa. Papatay na ko ng daddy kapag may nangyari sa'yo. It's the least that I can do. Pagpapumilit nito. Medyo komplikado ang daraanan. Mabuti na yung may kasama silang nakakaalam ng lugar. Mahirap ng maligaw. Masyado pa rin delikado. Patuloy niyang tutol. Kuya, nakakalimutan mo Kuya, Aikido champion ako. Marunong din ako sa hand combat. Paalala pa nito. Diyos ko naman. Usal niya. All my life, nagpakabait ako. Naging mabuting tao. May nagawa ba akong kasalanan na hindi ko mapagsisihan? Sa wakas, napapayag din siya nito kahit bigat na bigat sa kalooban niya. Kung mapapabilis ang gagawin to ang paghahanap nila sa nawawala niyang fiancé, mas mabuti. Sana by this time tomorrow, ligtas na at kapiling niya ng muli si Megan. Kinausap nila ang police chief. Ito man may balita sa kanila. Pagkatapos, isa sa naiwang polis sa bahay nilang lumabas para ipagmaneho ang dalawang tao, si Noel at siya. Nagising si Megan dahil sa naulinigang kaluskos mula sa nakalak na pinto ng kwartong kinaroonan niya. Kumakabog ang dibdib. Dahan-dahan niyang kinilos ang nananakit na katawan para maupo at umarap sa si pinanggalingan ng ingay pero nanatili siyang nakadikit sa pader. Iminulat niya ng bahagya ang mga mata para masilip kung ano man ang gumagawa ng ingay na iyon. Liwanag bula sa flashlight ang unang nakita niya. Nang bumukas ang pinto at nakarinig siya ng mga bulong. Gusto niya agad matuwa dahil kakaiba ang pakiramdam ng puso niya sa tunog ng mahihinang boses. Itinoon sa kinaroroonan niya ang sinag ng ilaw at napapikit siya sa biglang liwanag na tumama sa kanyang mga mata. May Megan! Patakbong lumapit sa kanya nag-iisang hinihintay at inaasam niyang makita. Joseph! Humahagolhol na inihiling ang ulo at katawan sa nakayakap nito mga bisig. Gusto niya yon sana itong yakapin kung di lang nakatali ang mga kamay niya sa likuran. Hinagkan siya nito. Marahan lang dahil malamang nakita nito ang sugat sa labi niya at naisip na baka masaktan siya. Sinaktan kanila? Nagaapoy ang mga mata nito habang tinatanggal ang pagkakatali sa kanya. Umiling lang siya at kumapit sa harapan ng suot nitong kamiseta. Sumabusob siya sa diblim nito at nalulupay-pay na hinayaan tong buhatin siya palabas ng madilim na kwarto. Sa labas, hindi niya na napansin na maingay na pala at May mga kasamang polis na Joseph at napuspusan. Nagpusasan ang dalawang guna bantay niya. Naroon ding hawak na mahigpit ni Noel ang nagpupumiglas na si Grace. May isa pang tao roon na hindi niya kilala pero mukhang hindi polis na dito ito at malungkot ang mga mata nitong nakatingin sa babae. Peps! Umahabol na sigaw ng dalaga habang papalabas sila ng bahay. Ako ang mahal mo, hindi ba? Ako lang gusto mo, hindi ba? Walang kwenta ang yan, Peps. Huwag mo akong iwan, please. Naghihintay ang medical team sa bakura ng bahay. Maingat siyang inihiga ng katipan sa stretcher na nilabas ng mga ito. Agad din kumilos sa mga emergency doctors para lapatan Lunas ang mga sugat niya at pasa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Tinurukan din siya ng mga tonang sa palagay niya ay antibiotic just in case magkaroon ng impeksyon ng mga sugat niyang ilang oras nang naka-expose. Kinukunan siya ng blood pressure reading ng muling lumapit si Joseph. Masuyong hinahaplos ang kanyang pisngi. I am just here. Bulong nito. Tumitig siya sa mga mata ng katipan. Ngayong medyo mas maliwanag ng naaalala niya ang nagdaang dalawang araw. Ang nakikita niya hindi mukha ng isang minamahal. Kung hindi ang mukha ng isang lalaking nakita niya pa ulit sa mga litratong nagpapakita ng hindi maganda. With a sob, pinikit niya ng marien ng mga mata. Iniiwas ang mukha sa kamay nito. Saglit pa'y sinakay na siya sa ambulansya at tinayaan niyang hilahin siya ng kadiliman. Maglalabing walong oras ng tulog si Megan. Buong panahong yon naroon lang siya sa tabi nito. Nakatitig na para bang maglalaho ito kapag hindi niya tinignan. Hawak niya ang isang kamay nito at masuyong hinahaplos iyon para maramdaman nitong hindi ito nag-iisa. Kanina naglabas masok na roon ng mga kaibigan at kamag-anak na lang dalawa. Pero siguro dahil sa stress at pagod, marahil din dahil sa tinunok na sedative, hindi nagigising ang dalaga. Inihilig niya ang ulo sa tabi ng bisig nito. Yakap ang hinahawakang kamay. Napapagod na rin siya. Nahaalala ang nakitang sakit sa mga mata ng nobya bago to dinila sa ospital. Kailangan niyang pawiin yon. If it would take months, years to win her back, gagawin niya. At least she was there. She is alive. She is safe. Kakayanin niyang itaboy siya nito. Pero susuyuin niya rin ito ng paulit-ulit. Alam niya ang pinanggagalingan ng tingin nitong iyon. Nakita niyang nakakalat ng mga litrato sa labid nito bago sila lumikas mula sa lugar na iyon sa Tanza. He must admit, he and Grace had really had wild times together. Lalaki siya, hindi ba? Grace was alluring and very much willing until na-realize niyang walang patutunguhan ang pakikipagrelasyon niya rito kundi pagsasalo sa mga physical na bagay. Bukod pa rin nagbago ito ng pag-uugali, binaliwala nito kahit ang pagiging magkaibigan nila. Eventually, nakilala niya si Meg, ang babaeng mamahalin niya ng buong puso, ng buong buhay. Alam naman niyang may tiwala si Megan sa kanya. Alam niya rin kung gano'n siya kamahal nito. If she did not love him, she would not be hurting. At naiintindihan niya na sa hirap ng pinagtaraanan ng nobya. Nakaranas to ng kahinaan. Kahinaan para pagdudahan ang sinseridad niya para dito. Kaya nga nakipagkasunduan na siya sa uyang iking niya na oras na umayos-ayos ang pakiramdam nito. Kain ka pa, Meg? Ipinaglagay pa siya ng nobyo na isang kutsara pa ng kanin at ulam sa plato. Kukunti pa lang nakakain mo eh. Basog na ako. Kinuha niyang baso ng tubig at dahan-dahang uminom. Binaba niya ang baso sa bedside table. Pinanood ang binatang magligpit ng pinagkainan nila. Sa totoo lang, mas malaking dahilan na masakit ang bibig niya kaysa sa busog niya. Gusto mo ba ng fruits? Madaming dala kahapon si Luan. Muling alok nito. Umiling lamang siya. Tinaas niya ang isang kamay para sa ng mga labi. Humupa na mga yon pero hindi pa niya maibuka ng gusto dahil masakit pa ang sugad. Pagkatapos, sinawa ka bandage sa gilid ng ulo niya sa bandang noo. She had to have stitches para isara ang sugat doon. Mukha siguro akong monster. Bulong niya. Naupo si Joseph kaharap niya. Kinuha nito ang dalawang kamay niya at hinawakan iyon ng mahigpit. Mukha ka magandang babae na kailan kong bantayan at ingatan ng mas mabuti. Kung dati nangingiti siya sa kilig bilang tugon, ngayon na may napakunot na lamang ang loon niya. May kumukunot pa rin sa puso niya at naiinis na siya kung bakit hindi iyon mawala-wala. Naiinis siya dahil dapat lubos ang tiwala niya sa kaharap. Muli niyang iniiwas ang tingin dito. Tatanggalin din sana niyang pagkakahawak nito, pero lalong humigpit ang mga kamay nito. Meg, pwede ba tayong mag-usap? He asked gently. Huminga lang muna siya ng malalim. sa binalik ang tingin dito. What she saw there made her want to cry. Again, he loved her. Peps, I'm sorry. Napahikbi siya. No, honey. Yumakap to para yakapin siya. Masuyong humalik to sa no at pisi niya. Huwag kang mag-sorry dahil naiintindihan ko. You have every right to feel hurt. Marami akong hindi nasabi tungkol sa pinagdaanan namin ni Grace. Akala ko noon hindi na yun importante dahil narito ka na. Magkasama tayo. Mahal natin ang isa't isa. Pero hindi ko inaasahang darating ang panahon na mauungkat pa ang mga yon. And I know nothing hurts as bad as something you've never known or you felt was kept secret. I thought I loved her. No mga panahong yon, siya lang ang laman ng isip ko. She incited my instincts, pero apparently yun lang yun. Dahil gusto ko yung nagagawa namin together. When I met you, iba yung naramdaman ko. I could not imagine being away from you. I couldn't imagine married life na hindi ikaw ang kasalo ko. Hell, I couldn't even begin to imagine having children na hindi ikaw ang ina. Meg, what I'm saying is, naputo lang sinasabi nito dahil sumabad siya. Ano nangyari kay Grace? Nasaan siya ngayon? Well huminga to ng malalim. Nalaman ng mga pulis na may mahabang history na si Grace ng psychological imbalance. Nung mapunta siya sa Australia last year, it was not because nagtrabaho siya sa kantas. Device lang yun ng parents niya para mapapunta siya roon at babantayan siya ng mga to. When she got there, pinasok siya sa isang recovery facility. Umayos naman ang niya o baka nagpanggap lang para mapapayag siyang bumalik dito. She was given medication, pero dahil hindi niya tinitake regularly, bumalik yung imbalance. Nag-aggravate pa dahil sa sitwasyong to. Kawawa naman pala siya. Tunay ang nararamdaman niya iyon para sa babae. Kasama namin ang papa niya nung gabing nakuha ka namin. Patulin to. Iuwi na siya sa Australia. Doon na siya aalagaan ng parents niya. Huminga siya ng malalim at tumango. Saka siya tumunghay sa mukha ng kausap. So, you were saying, bago kita siningitan, nagsimula siyang umiti. Gumante rin to, pero misteryoso ang itinito nito. Hindi niya nababasa kung bakit at kumakabog ng dibdib niya sa antisipasyon. I was saying, binitawan muna nito ang isang kamay niya para bumuntot kung ano ang nasa bulsa. Iniisip kong maghintay sana hanggang makalabas ka ng ospital, pero mukhang dapat ko nang gawin to. Nilabas ito ang laman ng hawak na silk pouch. Isang antigong sing-sing. This belonged to my grandmother. Pinasa niya ito sa daddy ko na mag si daddy kay mommy. They would have given it to Kuya Jared. Kaya lang, his wife's parents had other plans. Of course, hindi naman kailangan ni Kuya Iking ng engagement ring. At wala naman siyang pagbibigyan. So, sa akin napunta. Kinuha nito ang dalawang kamay niya. Sinuot na nito yon sa kanyang palasinsingan. Umiiyak at tumatawa siya ng sabay. I love you, Megan. Inalikan nito ang kamay niya nag -yes na ba ako? Pero mahal na mahal kita, Joseph. Niyakap niyang binata, offering him her lips. I take it. Kailangan niyo na ng presence ko? Sumilip mula sa nakabukas sa pinto si Kuya Iking. Nakaabito at may dalang bote ng holy water. Kuya Iking! Parang hindi niya sigurado kung mapapahiya siya. Dahil nahuli siya na hikipaghali ka ng nakatatandang kapatid ng nobyo at pari pa. Ganda ng timing mo ha? Sabi naman ni Joseph sa kapatid. Kung okay na si Meg, okay na rin ako? Ikakasal na tayo? Napatingin siya sa binata. Her eyes wide. Peps, gusto ko naman maglakad sa aisle. Tsaka magbihis ng gown. Tsaka yung sasabuhan tayo ng flower petals at pigas. Hindi ko kayo ikakasal dito. Sabad ng pare. Bawal magkasal sa labas ng simbahan. Blessing lang to. Ah, tango niya. Tumingin siyang muli sa suot na singseng. Pagkatapos sa mukha ng katipan. Ngilitian niya ito ng matamis at sabay nilang sinabi, I do. Dito na po nagtatapos ang nakaka-love na kwentong pag-ibig ni na Joseph at Meg. Sana lahat po tayo ay nag-enjoy at may natutunan sa kwento nilang ito. Hanggang sa susunod pong muli, maraming salamat po.